Hi, do you have cash or tap on your car that drives to the machine? It's not working? Tap po. Tap. Tap po? You have tap? Yes. Okay, what would you like? Tap po. Can I have a grilled cheese combo? Grilled cheese? Sure. With iced coffee to drink? Sorry? Iced coffee to drink. Precise. Medium. And then can I also have a choco chill, no topping? Sorry, which coffee? Choco chill, no topping. Oh, which size? Chocolate chill? Medium. So medium iced coffee, grilled cheese, and then medium chocolate chill? Yeah, no toppings on that. And what would you like for the combo? For the grilled cheese combo, donut cookie muffin? Yeah, sure. Donut cookie muffin, miss. What are the choices? Donut cookie or muffin. Like anything you can get. Just a muffin. Which muffin? Do you have a blueberry one? Yes. Yep. Sure. And can I have a large double double? Okay, large double double. Anything else? That's it, man. Mm. Yeah, that's it. See you at the window. Thank you. Oh my god, it was my turn. So layo yung wallet ko. Yeah, nice. Okay. Lag pa more. Wait lang, papalot ng bag ko. Lag pa more. Lag oh my more. God. Yeah, sure. Wait lang, wait lang. Wait, wait, wait. Oh, yeah. Minsan lang ako mag-vlog. Siyempre, ibang vlog. Day in my life. Day in my life? Kakain muna ako. Bye. Bye mga best. 'Magandang umaga, tanghali, hapon, gabi sa inyong lahat, mga bes. Meron akong ibibigay na konting tip na sa tingin ko makakatulong to sa akin at makakatulong din sa inyo sa pagprevent ng coronavirus sa ating katawan. Ngayon, ang gagawin natin, yung tip na sinasabi ko, kung paano natin malalabanan yung sakit na coronavirus. Marami na akong nabasa tungkol sa kung paano ma-prevent yun. So, madalas sinasabi maghugas tayo ng kamay. Ugaliin nating maghugas ng kamay. Namamatay siya sa init ng araw. Yun, meron din akong tip dati na dun sa nakaraang vlog ko. Pagdating nyo sa bahay, kung galing kayo sa work, diretso na kayo sa banyo at maligo. So, yun yung ibang mga tip ko. Pero maliban pa dun, ang sa atin is uminom tayo ng vitamin C. Diba? Yun ang sinasabi natin na para malabanan yun, para lumakas yung resistensya natin. Naisip ko lang, kung namamatay siya sa init ng araw, kung laban natin is vitamin C, iniisip ko na ang coronavirus, kadalasan pumupunta siya sa lungs. Yun ang sinasabi, diba? Sumisikip yung paghinga natin. Kung ganun, sa lang siya, nung kabataan ko pa kasi, nung panahon ng kabataan ko, o yung panahon ng kabataan nyo rin, sinasabi ng mga magulang natin na pag inuubo tayo, sinisipon tayo, uminom tayo ng calamansi. Diba? Natatandaan nyo yun, mga bes, calamansi juice. So, kung mainit, namamatay siya sa init at namamatay siya sa acid, kung nasa throat natin siya at umiinom tayo ng tubig madalas para mawala siya sa throat natin at pag dumating siya sa ating pangtunaw, acid yun, mga bes. So, kung acid yun, mamamatay siya. Hindi na siya kakalat sa katawan natin. So, kung ganun yung mangyayari, ang gagawin natin, lalabanan natin siya sa acid, sa calamansi. Pwede tayong magpakulo ng tubig, lagyan ng calamansi, tapos inumin. So, kung inumin natin, mga bes, nakikita ko na gagamutin niya is yung throat natin. Mainit yung tubig, so mamamatay siya sa mainit na tubig. May calamansi tayo na kasama ng mainit na tubig. So, yun ang sa tingin ko na lilinis sa throat natin. Kung nandun siya, sabi nung iba, hindi ako eksperto, pero ito'y mga naturo lang sa atin, di ba? Pagka masama yung inyong lalamunan, sipon, o kung ano man yun, uminom tayo ng calamansi. Ginawa ko to last night, sinubukan ko, effective. Hindi ko sinasabi na meron akong COVID. Wag naman po sana. Dahil medyo, di ba, sabi ko nga nung mga last vlog ko, na medyo sumama yung throat ko. Last night, uminom ako, naramdaman ko na talagang kumapit si calamansi. Ngayon, ang tanong, paano natin lalagay si calamansi sa loob ng lungs natin? Kasi pag uminom tayo, diretso sa throat, diretso sa chan. Pinakamagandang naisip ko, para may panlaban tayo kay COVID-19, is langhapin natin mga bes yung steam, yung usok ng calamansi juice natin na mainit mula sa inyong ilong, papasok yung steam, di ba? Gawin natin yon ng mga 15 minutes. Kung gusto nyo, hanggat kaya nyo,
30 minutes, pinakamatagal siguro. Gawin natin ng bago pumasok or morning at gawin natin ng gabi, di ba? Ako sa tingin ko lang, magiging effective to dahil nga vitamin C, mamamatay nga siya sa init, makakatulong pa sa ating paghinga, di ba? Luluwag pa yung ating paghinga. Sana mga best, itry nyo. Itry nyo, wala namang masama dahil ito'y calamansi juice lang, di ba? Healthy to, di ba? Healthy to para sa inyo. Healthy rin to para sa akin, healthy rin to sa pamilya ko. Bago natin umpisahan, bago ko ipakita sa inyo yung gagawin ko, shout out po pala sa aking nanay na bumak up sa aking sinabi. Yun nga, subukan natin yung calamansi juice para matulungan natin yung sarili natin, yung katawan natin na labanan to. Kung sakaling darating siya sa ating katawan, malabanan natin. Doon pa lang sa umpisa eh, meron na tayong panlaban, di ba? Maliban sa vitamin na tinitake natin, ng mga vitamin C, ito'y ipapa pasok natin, di ba? Ipapasok natin, lalanghapin natin, sisingutin natin mga bes, sisingutin natin, patatagilin natin ang 15 minutes nating lalanghapin yon. Kung paano natin gagawin yon, ipapakita ko sa inyo. Una, kailangan natin ng tubig, pakuluan natin, tapos lagyan natin ng calamansi juice. At isa pa, lagyan natin ng asin. Sa tingin ko, makakatulong din yung asin, yung salt. Makakatulong din yung salt, mga bes, para labanan itong ating pandemic na kumakalat sa ating kapaligiran. Diba, mga bes? Kaya hindi natin alam kung paano natin ilalabanan to dahil hindi natin siya nakikita. So, yun lang ang pinaka isa sa mga best way na matutulong ko sa inyo. Yun lang na tip na maibibigay ko lang sa inyo. Dahil wala tayong ibang, hindi tayo professional, hindi tayo eksperto pagdating sa mga ganyan. Pero sa tingin ko, malaking tulong ito sa sarili natin, sa katawan natin para labanan to. Umpisa natin. 2,000 years later. Ito yung mga kailangan nating sangkap, di ba? Sinabi ko kanina na kailangan natin ng asin. Ito, may asin tayo rito. Yun, iodized salt. Tapos, may na tubig dinagay ko na doon. Saka, ito, extract siya. Calamansi na pure siya. Pure calamansi na nabili ko kanina. Ito yung gagamitin natin na ilalagay natin sa mait na tubig mamaya. Papakita ko sa inyo kung paano natin gagawin. Napakadali lang po. Bali, buksan natin to. So, papakuluin natin mga bes. Yun, lalagay natin tong salt. Hindi naman kailangan na may sukat to. Bali, estimate nyo na lang kung gano'ng karami yung tubig nyo. So, kung gano'ng karami yung asin na ilalagay nyo. At kung gano'ng rin karami yung calamansi na ilalagay nyo. Nasa inyo yan. Mamaya, papainom din natin to. Papatry din natin ipalanghap sa mga anak ko. Pero sa ngayon, ako munang gagawa. Lagyan natin ng konting asin. Natapong pa. Sorry. Ihalo-halo natin para matunaw kaagad yung asin sa tubig. Pwede na natin ilagay si calamansi. Diba? Nalagay natin si calamansi rito. Ito'y sa tingin ko lang, ha? Walang masama sa sinusubukan, di ba, mga bes? Lalo na kung alam mo namang natural yung mga gagamitin mo at dati mo namang ginagawa to o dating ginagawa ng iba to at sa tingin ko lang talaga, mga bes, na makakatulong to sa atin habang wala pang gamot na nagagawa para labanan si COVID-19, di ba? Mga bes, pag itong si calamansi, nilanghap natin at didiretso siya sa lungs natin. Kung mag-stay siya sa lungs natin ng mga ilang araw, gagawin natin to ng umaga tapos gabi, everyday, di ba? Kung gagawin natin, lalanghapin natin yung steam ng calamansi at mag-stay siya sa lungs natin. At kung wag naman po sana, at kung sakaling si COVID-19 ay papasok o magtatangkang pumasok sa ating lalamunan, papasok siya, mag-uumpisa sa ilong or sa bibig, sa mata, di ba? Yun ang sinasabi nila eh. So kung mag-uumpisa siyang pumasok, mag-i-stay siya ng matagal sa ating throat o ng ilang araw o ilang oras sa ating throat. Siguro naman sa umaga na pag-inom mo, mamamatay na siya sa throat mo dahil mainit nga yung tubig, calamansi na iinumin mo. Mamamatay na siya ron. Ngayon, kung nagtangka pa siya, no, medyo nakalusot pa siya, mga bes, di ba? Nagtangka pa siyang pumasok sa lungs natin. Eh, dahil nga nilalanghap natin yung usok mula sa ilong, papunta sa throat, papunta sa lungs. So, sa tingin ko,
di ba? Kung nandun yung kalamansi sa loob ng lungs natin, pag kumapit si COVID-19 sa lungs natin, sa tingin ko, hindi siya tatagal. Dahil si kalamansi is nakaabang na sa kanya. Di ba mga best? Subukan nyo. Wala namang mawawala mga best. Ang sa akin lang is gusto ko lang kayong tulungan. Gusto ko lang tulungan yung sarili ko. Gusto ko lang mag-isip ng paraan kung paano natin tutulungan yung sarili natin at kung paano natin tutulungan yung kayo. Paano ko kayo tutulungan? Ininom na natin si Calamansi Juice. Yon, salamat ulit sa mga nanood. Nanood na live ko sa Facebook. Salamat sa inyo. Sa mga gagawa, susuporta. At yon, sa mga kaibigan ko, sa inyo. Sa inyo mga bes. Maraming salamat sa mga gagawa nito. Ito ay para sa ating lahat. Hindi masawang gawin. I-try nyo. So ito yung pinaka matipid na panlaban natin. Kayang bumili ng mga taong alam naman natin na medyo kulang sa pinansyal. Kaya sana makatulong ng malaki ito sa sarili natin. Kaya nagpapasalamat uli ako sa mga supporter, sa mga gagawa, sa suporta. Maraming salamat sa inyo at sa mga nanonood ng vlog ko. Kay Fritz, salamat sa nanay ko. Salamat din kay Patrick. Salamat sa inyo. Maraming salamat talaga.